Ay, nahutnag pagkaon ng baboy. Wala naging pagpaliod ko din ha. Sige, magpapalit na lang kung ikaw ron, ipahatod na ko din ha ah. Wala mga kasibalay. Ah, sige. Di ba, ma? Tang! Palitisan pagkaon ng baboy, big. Wala di pang kaniog to ba? Dito na palitin natin pangging. Ilang mga sako? Isa lang, bago lang di ako expert. Okay. Dito agi sa kuan ha, kay kanang batsi dito ba kay nag-ayos sila sa tulay. Ano ako ba? Ano sa to? Expert na bimig. Oo. Natipangging ba ha? Tanawa, kiyat mo, ikaw, tanawa, nangabangga, ano ka? Ano ba pa mo? Hindi na ikaw. Diba ka din eh? Hindi din eh. Ano nabangga ba na? Ito, natatarap ko na siya. Uy, ikaw eh, wag ka kakilala mo rin na buto mo. Tumingin ang mamangga-mangga. Hindi kinabihan gina mo na sala. Kaya oh, tanawa oh. Tama mo nga yan. Ikaw dili oh. Gas-gas na lang. Oh, tanawa oh. Nga naman na. Yung usawa man na ron. Tanawa na yung motor ron oh. Nagasgas na na. Pag o papilapalit yung bana. Oh. Nga, magbabayad yung po karon dayon. Di ko masugot o buwan. Bayad yung po. Pili yung po masugot. Kaya karon kami nagagiyagi dali oh. Ikaw ra, tanga-tanga ka. Lagtaw-lagtaw ko Bandaan punta mo. ka sa mga Oh. ianday. Sawar yan. Ikaw tanawa oh. Kami ko tama oh. Ikaw mo nibangga ka mo. Oh, ituloy ka rin mong higit oh. Ikaw mo nibangga oh. No? Na, magbabayad yung po. Kumahan mo, magbabarangay yung po. Tanga-tanga ka, panpalong taga kinilas. Bayad yung po karon dayon. Oo, ang saman. Di mahimog mo sabay, dili ko masabay mo yung ko kahit tika sa kikagnaw. Ma-scam pa lang po mo. Magbabayad yung ko. Naman, tara na. Ay, di pa rin ako mo. Dito lang kasakay. Dito lang kasakay. Bantay ka, tara dayon. Kaya magbabayad yung ko. Tanga-tanga, bitaw ka. Lahat ko mo eh. Natural, kaya ako nang gamit. Babayad yung ko. Gamat na rin. Oh, asa mo rin mga ate ron? Kaya magbabayad yung ko ato yung Dapat na ni mo ang kuan. Pagkaon sa baboy. mo ni mga ate? Mana te? Nasa may ka ba? Nasa may ikan? Nasa may nagikan? Mga ano man? Dili, kini mo sa ibanganan mo ano nga. Ibangganan mo bisakyan man. Oo niya. Nga magbabayad yung ko. Kaya ko kay luit kay mo pan on. Asa may gas-gas ana? Kana tanawa daw pati na kana talot-talot oro na ako sa bangko oh. Kana kay gibangganan ni mo. Di ka ipasig sa kuan lang. Ay, kini. Oh kana. Di padagitan niya anak niya on. Tanga kini mo kauban ba? O igun sa ba na nimo? Uy, Oh, wala do. ginay kang. Uy, ang sa pa inyong kuan ani? Magbabayad yung ko ma. Di yung magsilpi yun nga nga. Di na mabayaran karon dayon. Ikaw, muti uy. Oo, okay. Ikaw mo'y namangga good. Dili jud ko yung anak ron yung nagasgas ako ang motor ha. Di jud ko mong sugot nga di na yung mabayaran karon dayon. Mapagya kay ka ma'am. Buyag. Ay, dili jud ko madala nimo jamin-jamin ha. Bayre jud ko karon dayon. Sa ma'am, kajut lang ma'am. Salamat. Isettle lang ka naman ha. Oh, kay magpabayad jud ko. Ano sagod ka rin sa Dako ka nagasto na kung kuano ko niya inyo ang pagkapanggaan. Ay kay mo. dito pa sa sulit pa, sulit sila di ay pati mangyayat yung bayo. Kung ka naghinay dito padulong kagkuan. Hindi ka diri. Nangyari kay Tuhoy. Nga ang sam dito. Okay, ang bayad mo kay igat kayo. Ilan na igat man, sa kusipot pasabot na mo nila. Sige, tanaw-tanaw ng kilay, kinari gwapo. Yung walang tanaw. Ano sila may naghinay padagan. Sila. Yung sipot pasabot nila, ano mga yung sila bayad sa tuwa. Nakapong kwarta ko. Marto sila? Siguro. Sige, ako'y bahala ka. Ako'y bahala na nila. Dito pa sa bayad na ito. Ikaw pag Iyo, hindi para di masaya. Ay, bahala ka sa iso. Kanang Magpabayad ba jud ko girusa yung nakasala nimo. Unsay nga bato katabang boton mo. Igsuon ba to nimo? ay nagkabala ka man kay arigluhon tani ako yung guguganhag mga inana ganyan niya. Pasabot Basta ko kay ba nga syempre na kuan po inyong oras. Sulod sa mga kanay. Kamu din nakalangay mga mo. mga ako sa takajud mo istoryahan nato usahan tani pag Sige, arigluhon ano ha. mo ko ano Oh. Dito naman, maraming tadali at maraming tingkol. Day, ang dami pagkaon na buti niya, Day. Yan ang mga dami, Day. Oh. Te, darating!
O, dili kuan. Pagkaon sa mga Ikaw na ni, yung ibayad sa amo. Ay, dili man. Pag-istoryahan na lang tama. Kung saan yung pag-ariglo ni, o kuan, nanawag man ka mo. Diglatay na ninyo. Kumingan, ano niya, kulumay. Ay, chicken buffalo na man. Kini kay kuan ka ng... Dini, siya. Dagana ba, anin? Okay, papangalan sa mo. Kay magstoryahan ni, Kasi pag-usahan ka niya. si Moro na yung ibayad sa amo, di ka na magsilbi. Ikaw ko ka na kwarta, Jod, kay. Ay, dili. Sa Moro ni? O ka nang, biyan sa tamo, pangaon sa mo kay... Kuan, aron na istoryahan ko na mo kung saan ni pag-settle. Sige, kay magpabayad ba yung ko, di ka magsilbi na. Ma'am ka, ayun kaon mo diya ma'am ha. Saan ni? Ay, lain tissue, gloves mo. Hawa rin, hawa ka ganan, naglagot tabi ako nimo. Kay kuan ba para? Ula ka na dito. Makawa ganan, tamas ka pa ito. Makawa na ko. Ay, bakit? Naglawan tam. Kato ba ito kuano niya? Kita ko mo pa niya. Ayo, apila na sudlanan. Bukit pilawan na na. Ay, wala ang lamig. Tingnan ko. Ay, ano sila niya? Yung pinturon, ano ko kayo ang. Yung juice ko, lamig Ano ignaw. niya? Kulog green ito, hinay-blue na. Tagluway ice, itong blue ang flavor. Basi, ditabaan na nila ani kay. Ano ta masubot nga di tapa. Mora ni ibayad nila. Ay, di sige. Asa tutong tubog mo. Ay, Wala ang sa mo. ano ko, social kagdating eh. Romantic. Wala ang sa mo. Lamig kayo. Di ba, pilawin lang. Ang sada, ang sada. Dali, ang taong ba? Ikaw sa kilo. Wala ang joke mo dami. Ito, ang magaduman. Pila ng 3 taon. Basket, mga lutong kita. Bilang ko mo, ilagay ito siya ano. Tinawag mo naman. Saan ito? Wala sa amo ah. At di na ako makagkong ang tingin na lang. Balikan ko ng Pilawin ako. Yan. Ino. May pwede na. Ako na ba? Hindi ka dumagal kami gagawin ko. Pilawin, pilawin. Kaya Nagpabayad. A few moments later. Sukay ko ba? Hindi, nagyan tara. Ginamos sa takaron. O naman ni Diri. O, nga, barko-barko nga ni. Bulad. Nga, taga-basket nga. Naliko. Ay! Basta mga nabusog na mo, ma? Nabusog na lang. Oo, niya ako. Sorry kay ba kay nadugay ko kay nag-contact pa kasi yung magulang. Sa'yo ako itong nadugay mo. Gani, ma'am, no. Kapag gitawagan kita mga padala, ng kwarta dari, kay busy mo kay kung magulang. Mababayad yung po. Kaya dito, pag silbi kinira yung iba, kagamay ani na. Tagaan pa min mo, barko-barko na pa'y basket. Nga di man tabi mga ligo. Kanamay gi-serve diri ang. Gani ka na magsasya, di kayo mga lalangay, di bro. Oo nga naman, yung nalangay man sa daw mo. Makabalo mo nga namin obligasyon. Mapadugay-dugay pa. So kami mag-ikas na lang. Pirme. Sulit kay ma'am hamang. Kanang tawagan naman ako, mapadala to kwarta ko na busy magud kay general dito sa kuan ba. Pabato, magulang ako papa, ito nakabangga sa inyo ha. Ay, O, yan pala na ipabayad din yung taga-asa po daw mo. sa'yo magpabayad? Uy, sa'yo magpabayad? Uy, Yan ang bayad na sa inyo ha. ano mo may nagpabayad? Uy, Eh, nakdas-das mo pati yung motor. ay, amo na to balikan electrical. Ay, Padala na magpadala na siya dito sa kuan ba kay mahalig na daw. Lumi, biya kayo yung pagkaon mo, di may magpabayad. Uy, Nakaduho pag itiniro man to, wala nami. ay, lami siya. Atik-atik ka lang, pandungog rato ninyo. So kay ma'am, salamat. Anak ko pa yung gani ano nga, naihuga o pagkaon. Ay, di, Wala, yung pandungog rato ninyo mo. Tino naman. Lami, ayun naman kay, hindi na kami pagbabay ma'am kay. Lami, do kayo inyong ano ma'am, lami kayo yung pagkaon. Ayun naman, ayun. Ngay palipay na may Ay lang, palitan na naman ng electrical.